guys! Hey guys! Welcome back to my YouTube channel. And for today's video, mag-unbox ulit tayo ng package! So, ayun, sobrang happy ko guys kasi, sunod-sunod silang dumating yung package. Ayun, yung kay Tita Windor, kay Slime Channel or Slime Time. Tapos yung kay Hello Dan Slime. So, ayun. Tapos, ito pa. Galing siya kay Zaira. Ayan, galing siya kay Zaira. Tatakpan ko na lang yung address namin dalawa. And ayan, basta galing siya kay Zaira. Kita niyo ba siya? Ayan o. Ayan. So, inopen ko na siya para hindi na tayo mag-ano. So, na-excite ako kasi ang size niya is slim. Ayan o. Kilo box slim. So, ayun. Oh! Oh, may letter siya. Ayun o. Bubble wrap pa eh. So, ayun. Uy, may ballpen. So, open na natin siya, syempre. Ayan. So, thank you so much, Zaira. Para dito sa package nito, sobrang happy ko talaga. Hindi ko lang ma-express kasi galing ako sa... Uy, guys, ang dami! Ayan, so, ito siya. Ito yung mga add-ins nakalagay. Yung thank you. Ala, thank you. Guys, sobrang na-appreciate ko yung mga effort na ginagawa nyo sa akin. So, ayan, wait lang. Open ko lang siya. Ayan, so, tapa-open ko lang kayo. Mami, and ayan siya, oh, ang dami. Ito pa. Okay, so yung letter, babasahin muna natin. Dito muna tayo magpo-focus ngayon. Sa letter na binigay niya. So, yun. Thank you. Yan. Oh, ang dami nila. So, guys, dito tayo sa letter. Oh, meron tayong, ito, yung favorite na ano ko, na ginagamit pag magdodrawing na yan. Pencil din to. Ayan siya. Para siyang button lang. Oo. So, ayun na siya, guys. Ang cute na to. Grabe. Thank you. Ayun lang. Thank you, Zaira. Next to, meron naman siyang, so watermelon to. Yung kay Hello Dance Slime. Thank you, Zaira. Ayan. Next. Ito na yung letter. Sabi niya, hello po Ate Maika, sana po magustuhan niyo po ang padala or late birthday gift ko po sa inyo. Thank you po for making us fans happy. Aww. Tapos sabi niya, ipagpatuloy niyo lang po ang inyong ginagawa until we hit 60k, 80k, look, 1 million and to 10 million subscribers. And huwag niyo po i-stop ang career niyo po. Thank you. Hindi ko stop. Syempre, para sa inyo. Sabi niya, more blessings to come pa po. Deserve niyo po lahat na nangyayari sa life nyo po ngayon. More subscribers to come po and belated happy birthday po Ate Maika. Tapos happy birthday. Thank you, Zaira! Sobrang na-appreciate ko po. Yan, meron pa siya. Sticker. Oh, ang cute nila. Ayan o. Oh, cute. Yun, next is meron tayo. Sticker din. Ayun o. Thank you, Zaira! Thank you. So, kikip natin sila. Ayan. Of course. Start na tayo dito. Ayan. Dito tayo mag-start. Ayan. Oh, ang ganda nila. Okay, so, open na natin siya. Yung open. Slide yung kamay ko. So, ayan. Sabi niya, goodie bag. Oy, thank you! Thank you, Zara. So, meron siyang, ano to? Ay, ang cute. Barbie siya, oh. Ang cute niya. Okay, so next is, meron tayo nitong popsicle pati slime. Favorite ko to eh. Okay, so, hindi na muna natin siya i-open kasi baka sticky siya dahil nag-ano siya sa shipping namin. So, yun. Thank you, Zaira! Grabe. So, ayun. Next. Meron tayo. Thank you! Happy ko. Ayan. So, meron tayo nito. Ay, ala, ang cute.
Ang cute. Bakit? BTS? BTS. Asan? Ah, ano kasi tawag dito? Inilalagay sa ano? Parang ano? Kinikilig ako. Thank you, Zaya! Kinikilig ako. Ayan, wait lang. Dalawa na yung ganito ko kasi guys, binigyan ako ni Hana. Oh, ni Hana Encarnacion. Oh, ang cute. Ay, sorry. Ganda na sulat mo. Ang ganda ng ano sulat niya eh. So, ayun. Kompleto sila. Hi, Cheska! So, ayun. Thank you so much. Allah. Sobrang saya ko naman. So, ayun. Okay, so, try natin kumalma. Kalmado tayo dapat. So, ayun. Wait lang. Ang cute nila. Wait lang. Nahulog si ano. Ay, ito pala. So, ayan. May Ang ito galing. tayong, ayan, may Oh. ganyan tayo siya. Para tong tape, ganon, para sa stationery. Then, mga stickers, ayan o. Thank you, Zaira. So, lalagay natin sila ulit dito. Ay, ang cute nito. Fruity apple, ayan. Tapos, meron tayo ditong, sabi niya, special happy, tapos may star. Thank you. Ah. Ang cute nila. So guys, ano ngayon? Ano nga ngayon? Wait lang, tignan ko lang. November 13, exam namin bukas. So, yan. Then next, meron tayo na to, clay. May clay tayo. Ang ganda ng packaging niya. So, di ko na siya o-open. Pero meron tayo ditong blue, violet, tas blue and pink. So, ayan, thank you. Ang daming naman. Okay, so next, ito. Foam beads naman. Uy. Oh, ang cute. Ayan, so, open natin siya. Ayan siya. Oh, thank you, Zara. So, babalik natin siya para hindi makalat. Ayan. Thank you. Ayan na yung bumalik. Char. So, ayan na. So, meron pa tayo dito. Hindi pa tapos ang unboxing. Ito pa yung mga add-ins natin. Thank you, Zara. Ang dami niyang pinadala. Grabe. So, ay, favorite ko yung mga to. Ayan o, yung mga glitters na ganito. And then, yung ay, glitter glue, mga pan-design. No, thank you. Next na meron naman tayo is, oh my God. Ang dami nilang glitter sequence. Ayan o, thank you. Okay, so next is, eto. Naka-bubble wrap din siya. So, open lang natin siya. Tanggal. So, ayan. And may slime. Slime sila, guys. Sabi niya, if the slimes are melted, please activate. Sure. So, ayan. OMG. Thank you. Wala. Ang ganda. Strawberry cream duo siya. So, hindi siya melted. Ang ganda niya. May scent siya. Ang bango. Ang bango. Ang bango niya. Ang bango. So, guys, ililink ko yung channel ni Zaira kung meron siya YouTube channel. Yon. So, thank you. Ay, may malaki. Ay, candy corn pala siya. Clay. Thank you. Hala. May instruction siya. So, ay, wait lang. Hold. Sabi niya, put the clay to the slime. Tapos mix. Enjoy playing with the slime. Oh. Next is meron siyang what's inside. So, sabi niya, candy corn slime cloud, candy corn clay cookies, fake sprinkles. Disclaimer, the slime is not filled to the top, so there's space
for the clay. If melted, please activate. Ala! Oh, ang cute! Candy corn slime. Oh my God! Oh. Oh, cloud slime siya! Ang ganda! Ayan siya, oh. Kita niyo ba, guys? Ang cute. Okay, so, okay. Meron tayo nitong candy corn ulit. Gagawa tayo ng candy corn slime, guys, ulit. Okay, so using this, okay. Aha. Next na meron tayo is, try natin siya. Slime din siya. Thank you. Ito naman, blueberry cream duo. Ang gaganda ng texture nila. Ang clicky. Ang glossy rin niya. Ayan o. Thank you, Zara. Ang galing mo gumawa ng slime. Ang bango. Okay, so. So, meron pa tayo. Hindi pa siya natatapos, guys. Ang dami na nating ano dito. Ayan. Oh. Grabe. Ang dami. Ang dami. Thank you. Containers. Ay, ang cute ng containers. Portion cup siya. Ayan. Thank you. Grabe. Thank you. So, next is meron tayong may borax tayo, glitters, mga sequins. Hala, ito yung mga ito yung borax natin, then ito yung mga sequins. Thank you! Hala. Ang dami nating dito. Ayan, no. Tignan nyo ba siya, guys? Ang dami, diba? So, ayun. Super na-enjoy ko mag-unbox. Ayan. So, lalo na dito. Ayan. So, yung mga slime natin, sobrang gaganda na texture na binigay sa akin ni Zaira. Ano nga ulit name niya? Yan. Kalimutan ko. Sorry. Yan. Zaira Shante Cabanela. So, ayan. Lain natin konti. Ayan. Dalawa sila. Tapos yung candy corn slime pa natin. So, ayan. Thank you guys for watching this video. Sana nag-enjoy kayo. And if you did, please give this video a big thumbs up. Subscribe to my YouTube channel. And no hate, spread love. So guys, sana na-enjoy nyo talaga tong video na to. Kasi ako, super na-enjoy ko. So, ayun. Thank you. Love you all. No hate, spread love. Love your enemies. Bye-bye, mga. Thank you, Zaira, ulit. So, ayun, lilink ko na lang sa description box yung mga website or mga channel or mga accounts na next yung ipa-follow, ganun. So, ayan. Thank you. Love you all. Mwah!